Hello guys, what's up? Welcome to another review. And ano nga ba ito, babe? Bubuksan natin? Ring light with tripod. With ring light to. So, tingnan natin kung ano. Packaging niya, okay na okay. Punong-puno ng ano, bubble wrap. Ganyan. And then pag nagustuhan natin to, na hindi ma-offend ang seller kapag meron tayong hindi nagustuhan, ilalagay natin yung link sa description box. So paki-check na kung linagay natin. Ganun pa rin pala siya, babe. Same pa rin. Hindi siya ano. Hinanap ko yung same na tripod. Ay, same kasi pala ayoko siya. nung isa eh. Kasi ano siya, parang ang hirap mag-i-adjust. Yung isa ba? Oo, kasi ang nasa utak ko Tulad kasi. nung kay Entet ba? Ito yun. Hindi. Yung kay Entet, hindi yun na-adjust. Yung kay Entet guys, na sinasabi namin, yan yung monopod. And what a throwback guys, no? Woo! So unang lumabas sa atin is ganito yung mobile phone holder. Ayan. So ito yung unang bumungad sa atin. Bagong-bago pa, may ganito pa ako, hindi ko ginagamit guys. Pero onwards guys, gagamitin na natin to. So ito na siya. Wala nang laman. Ganyan. And then yes, brings back memories talaga. Meron siyang gantong bag talaga. Wow, how refreshing guys. Yung luma at ang bago ulit. Ang malupit kasi dito guys, tripod nito. Meron siya ditong balancer. Mahaba to guys. Pwede itong humaba ng hanggang I-picture mo na lang. Mamaya. ganyan. And then meron pang mas itataas. Ano talaga to, mahaba talaga. Siguro sasabihin na lang natin yung haba niya mamaya. Ayan o. Kaya na kung marunong kayong tumingin yan. 1020 mm. Yes, aluminum leg siya guys. So magaan. So maganda yun kapag magaan kasi meaning hindi siya pabigat kapag dinadala-dala niyo kung saan. And then may ganyan. Kapag meron kayong mga DSLR na wala naman ako, pwede niyo siyang i-mount dito guys. Pwede talaga. So for the meantime, since mobile vlogger tayo, ito lang meron tayo, which is still good guys. And then kung ganyan naman, di ba? Pwede niyo nga yung i-ganyan for vlogging talaga. Yan. Ganyan nyo. Pwede pa rin. Pwede guys. Parang actually selfie pwede. stick na. Parang selfie parang selfie stick, yes. Parang selfie stick. Ganyan. Pwede talaga guys. Pwede talaga. Pwede ganun. Pwede talaga. So, ayan o. Mga pampahigpit natin. Ganyan. And then, yung mga clips na talagang matitibay yan. Nag-hold talaga yan guys. Hindi ako linet down yan. So, 3 years nagtagal sa atin yung ating tripod. Let's go. Move forward to the second item, which is the Ayan. Siya? Ring light na may phone holder na libre. Na meron na din siyang phone holder. which is wow. Talagang hindi ko alam paano to gamitin, pero ito yung mga literal na na motorcycle phone holder. Sa bike to, ayan o. So hindi ako sure kung paano siya magagawa, pero alam ko pwede talaga. Ayan, so meron siyang karton na lang yun. Ayan. And then kapag press down mo, maglalak siya. So yun yung time na kapag linapag mo na yung phone, naglalak siya. So
sisipit dito kahit iPhone 5s, which is yung ginagamit natin ngayon. And then yung dito sa ilalim, yan, ganyan. So dito ilalagay yung phone, and then mamaya na lang tignan natin kung paano natin i-assemble to para sa ring light. Unboxing muna tayo, pero totokahan natin yan mamaya. And then let's go to the ring light. 16 lang ata yan. 16 ano? Yung, ano ba yan? Diameter ba yan? Diameter. So here comes the ring light. Let's view. Oops. Itong ring light guys, magagamit talaga natin to. That's for sure. Mga bigat-bigat siya. Okay, so... Dimmable daw yan. Tatlong kulay. Okay. Adjust. Ito yung dito ka pwede mag-adjust. And then power on off niya. Then USB. So pwede natin agad ito masubukan. No? And meron pa siya dito. Ano kaya ito? Wow. Baka pang ano? Ito yung, ano ito yung sa nagpapabigat. tripod? Ito yung nagpapabigat sa ano yun, box. Kaya assemble natin to. And then ito, try natin to. Phase 2. And guys, so ayan guys, so assembled na siya. Since na-assemble na natin, ang ganda guys. Tetestingan na natin yung ilaw. Papasok natin yung USB niya sa ating power bank. Automatic umilaw yung power indicator niya. And then meron ditong positive and then negative, and then parang may cycle sign dito. Hindi ko alam kung ano pa yan. Baka sa modes of ano yan. So titingnan natin kung ano yan. So titingnan natin sa power. Ooh, ang lakas! Wow! Ang lakas! Wow, Ayan. meron na tayong gamitin pag may brownout. And then may pampahina naman dito. So, Ayan. papahinaan natin. Yan, humihina siya. Ayan. So, ilan yon? From the maximum, ilang... Wow, grabe, ang Grabe, liwanag. parang sun. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Bale, up to 9 yung pagpahina niya. Up to 9 din yung pagpapalakas. So, baka
Gamitin lang natin Ibang kulay daw. Ibang kulay daw. Okay guys, so titingnan natin I kung think ano. yun yung purpose ng cycle. May cycle eh. So ano to? Ayun. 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 Parang tatlong kulay. Warm, guys. warm, tapos Okay guys. Hindi ko alam. So, yung first is yung pinagsamang white light tsaka yung daylight ayun, na light. daylight. Yung daylight, yun yung medyo yellowish na kailangan natin para. Nakikita nyo yung ilaw sa bandang gilid. Guys, yung ilaw. Yan, daylight yan. Yan ang daylight. So, yung first mode ng ilaw, modes pala to yung nasa gitna guys. Na Yung parang cycle. cycle sign. So, yung first mode niya is may daylight siya dito. Ito. Ay, itong portion na to, daylight lang. And then, buong ito is may white light siya. And then guys, hindi lang siya purong white light dito. Meron siyang maliit na portion ng daylight dito. Pero pero halos 85% ng mode na to yung white, and then maliit lang dito yung daylight, and then may maliit ditong manipis na daylight dito kang makikita. Yan yung first mode. Second mode is yung puro white light lang. Hindi masyado nakikita sa camera natin. Ayan, kasi, may black siya. So, meaning na-off yung ano. Oo, na-off talaga. Nawala lung ano dito. Sa second mode, nawala talaga lung manipis na daylight. So, pure white. Third mode is yung paborito. Daylight lang talaga siya. Pareha siya na itong sa gilid. Saan yung warm? Pareha siya dito sa gilid. Yung daylight or warm, guys, pareha lang yan. Okay. Pareha lang yan. So, ang ganda. And then guys, good news pa rin sa ating original na tripod. Yan, off natin ha. Kasi, gagamitin pa rin natin to. Bakit? Kasi, una, tatanggalin ko to. Kasi, kumana na to yan lang naman din yung may sira, no? Bumigay na tong sold separately na pang mount, na pang phone holder So, na yun. palitan mo ganyan. So, papalitan ko na nito. Eh, siya na yung gagamitin ko. So, dalawang tripod na. And then guys, bakit good news pa rin para sa kanya? So guys, pag ginanto ko to, pag ginamit ko to, ayos na ulit siya. Wala. Guys, 3 years, buo pa rin. Yan sila. Same quality, same brand and all. Bakit good news pa rin para sa ating good old friend? Dahil ito yung magsisilbing phone holder natin. Phone holder pa rin siya. Kasi hindi na siya, ito guys, hindi ko to gagamitin. I won't use this kasi hindi naman selfie yung pagbablog natin. Pero probably, no, baka makagawa ako ng transition na meron tayong selfie thingy na transition. So, and with the phone being mounted, yan siya. And then yung ring light. Ayan. So, ang best nakaganda TikTokerist siya. item. Ang Diba? nakaganda sa kanya nung kay Entet kasi parang yung phone holder ba gumaganon kasi nilalagay dito. Since mabigat yung phone, gumaganon yung phone mo. Hindi siya ganito kaano. Okay. Pero pwede naman siya bumili ng sold separately na ganito kapag ayaw niyang linalagay yung phone dito. Tapos kabit niya sa kanyang tripod o monopod na nabili. Ganun lang. Everything is sold separately. So sana nakatulong sa inyo yung unboxing na to and then konting tutorial. And once again guys, ang channel na to ay hindi nag-google agad bago magbukas. Kasi ang nature ng channel na to ay yung dapat na doon pa rin yung surprise na moment. Yung surprising moment. Yun ang nature ng channel natin. Kaya hindi tayo Google na klase. Kaya ganun. Thanks again for watching and subscribe kung hindi ka nagsasubscribe para ma-monetize na tayo para mas gumanda pa ang ating studio. Goodbye!